Hi guys! Welcome back to my channel. Good morning. This is Jenny. Isang mabilis na video lang because I wanted to share with you the seller kit banners from Shopee. Ito yung nakikita nyo ngayon sa inyong screen and nilagay ko siya sa Google Drive para ma-access nyo, ma-download nyo yung editable version. So, ibig sabihin ng editable version, pwede nyong palitan yung mga details na nandyan, especially the pictures. Since magkakaroon ng mega free shipping sale sa March 27, please make sure to promote your products as soon as you can. As soon as you have these banners, ma-download nyo siya, i-edit nyo na siya para at least makapaglagay na kayo ng mga teasers, not only on your Shopee account, but also sa Instagram, sa Facebook, and even sa TikTok. Kasi ngayon, ginagamit na rin ng mga sellers ang TikTok to promote their products. And this is a good banners that you can edit to promote your products. I hope makatulong po sa inyo. Yung link po will be available sa description box ng video na to. And available din po siya sa ating group. So, kung hindi pa kayo nakakasali sa group natin, please make sure to join and you can access it there. Nandun po yung link. Available po yan para sa lahat. So, make sure i-maximize nyo po para mas ma-promote pa yung product nyo. Editable yan. Pwede nyong palitan yung mga pictures kung ano man yung binibenta nyo. Ayun lang, isang mabilis na video lang because gusto ko lang din i-share para sa lahat, para makapag-prepare kayo para sa mega free shipping sale this coming March 27. Ayun lang guys, so please stay safe po. Bye-bye!